Hi guys, magagawa ako ng nachos. Ito yung mga ingredients ko. May meat ako dito. Nachos from microwave. Ano pa nga ba? Tara na, magluto na tayo. Yan, ilagay ko na yung ingredients na taco and cayenne. Yung basta mahalang yan. And mix well. And guys, bawal tayo maglagay sa microwave ng frozen meat. I mean, kailangan nyo i-defrost yung meat na hindi katulad sa pag nagpiprito tayo, okay lang na frozen at para doon na lang i-defrost. Pero dito hindi. Kailangan talaga fully defrost yung meat para maluto siya ng maayos. Yan, na-mix well na natin. And it's time to go in the microwave. Hinihintay natin yung ating niluluto na meat. Meron akong chips dito. Isang chili and isang cheese. Tortilla chips siya. Ilagay natin dyan. Yan guys. Paano nga ba magiging crispy ang chips natin? Ganito. May nabasa akong tips. Lagyan ng tissue ang ilalim. Tapos cover ng tissue. Cover. Para yung moist makuha ng chips and maging crispy ang ating chips. Yan. Cover lang. Tapos ipapasok ulit din natin siya sa microwave. Later, after na yung meat natin. Ayan. Luto na siya. And ayan. Tapos, ito namang chips ang ilalagay natin doon. Lagyan natin. Siguro lagyan natin ng 2 minutes. Tingnan ng chips. Huwag nyo siya masyadong i-full high ang on. Mga half lang. Mga 500 watts. Tapos 2 minutes. Yan. And ito yung meat. Pagsamahin na natin sila. Siyang nachos. Pero, lagyan natin siya ng mga toppings. Yes guys, nasa room lang ako. Kaya, ako lang naman mag-isa ang kakain. Kasi nakakasawa ng magpasta pa everyday. Ayan. Guys, may jalapenos din ako. Yan na guys, may jalapenos na siya. And may salsa din ako. Ayan na guys. Kailangan din ng mozzarella. Kung nakikita nyo itong sign na to guys, ito yung mga murang bilihin dito. Kaya, wala pang 100 yung nachos na yun. Lagyan natin siya ng cheese. Ayan na guys. Tapos, kailangan natin i-melt yung cheese. So, ibabalik natin siya sa microwave. 1 minute lang. Hi guys, ito na yung nachos. And ito yung dip. Salsa and cheese. Guys, nachos ko. And let's give it a try. Wow! Sausaw natin sa cheese muna. With cheese and cheese. Bigyan natin ng meat. Yan na. Perfect. Bye guys.